Ano, talaga yan ng ano, ayam Pilipina. Luro ka talaga yun. Ganda. May lang.
Magkay kami di ba nila? Wait, sorry on.
Kasi na rin lagi. Luto ka lang.
Ganun na.
nag-flat. Mo pa daw na ba? Masarap. Ito na nagsarap. Ayun daw ganun.
Pero ano yung pakalaki? Ng point. Ano? Ano ka? Like, ano,
Ay.
Maloy.
Ay, sige.
Balik pa.
Nice Jig. Style.
Nabiran.
Yung
Sa ikot.
Oo, una. Kasi, buwang may susa ako. Saan? Gaya ka. Ano?
Alam mo yun, nauna nga. Doon nga na yung sabi ko yung maano dyan. Sabi ko, nininuan ng mga buhay. Dati dito, marami dyan. Ano? Ano? Ano mas ibang nainom ko.
Ay, sana. Ganda ko. Luman pa yung habi. Ano? Ugasan mo sa ha? Di pa ako. Ay, mamaya na ha.
Nagulat ako. Ha? Sino? Sige na, sana.
Yan ko ba pa? Marap. Ano?
Pulong na rin sa diaryo. So,
25. Yung RAM sinabi, sir, maya pa niya kukunin. Siya. Yung RAM si sir, sabi sir, sunod siya sa sabi na, anuan mo. Sige, marami.
Marali. Eh, wala ka naman na. Dahalik na Tulong ka din sa araw.
Ito, siguro, sana sa kanya pande, may mansin. Ang laki, tunyan bubay, sikit ko lagi. Good morning!
Sumbatan na kita. Luwag na natin lang. Kaban. Ano yan? Kasi belum
Batalyan pa. Pare.
Oo. Daon. Daon sa tuyo.
Saya tahu.
Ha? Lamang! Sabi kita. Makuha ka.
kaya mo?
O, thank you.
Yung napasisip mo.
Dito na ito, media. Yung mga ba yun na ako
rin yung... Hindi ko kabasabi. Oh, mama! Pupunta! Uli, mama na. Pupunta ko. Gulay, gulay. Kulay yelo. Ini pupunta na. Bariyada. Kapag pinagpupunta ka na, ano? Legit ka yan. Bagong ka, sinaga, kanila na.
Tulong. Meron lang. Tulong sa may kawan. Kita upload. Mahal ka makalan. Soon. Madalas pa. Sana kaya yun sa mga
Mga port. Kaya na may bakanya. Kailangan.
Kaya nila ako mag-abot. Kaya yung pao, dinadaan mo pa. Uy! Ay, ano kami mag-abot. Gusto ka ba? Gusto kong mas... Tawag na Hello. Hi, dito lang. Dito.
Ay, one time na ya. Sige, sige. Bukaw, walang ay bukaw.
Oo.
Okay, bulan. Na yan. Sila mo. Tinda ka. Maganda.
Jack?
Anong ganda? Anong ganda? Lalalo na mga